Yeah mga boss, nag-DIY na tayo dito sa ating Duki, no? So, nilinis natin yung ating throttle body. And then, nagpalit na rin ako ng spark plug. Nagpalit na rin ako ng coolant. So, DIY lang ako mga bossing. Ako lang mismo gumagawa. So, later, i-drain na natin yung ating langis at papalitan ng bago. So, 1.5 ang sukat nito. So, much better yung 2050 na viscosity ng langis na ating ikakabit. So, wala pa ako nang bibilip lang ako. Ayan. So, ito yung ginamit ko ng panlinis ng throttle body. Ayan. Contact cleaner at carburetor cleaner. Chok. Ayan. So, yan ang mga ginamit ko. So, naiselpa ko na mga bossing. Hindi ko na pinakita sa inyo kung gaano karumihan kanina. Pero, marumihan kanina ngayon. Oh. Maliwanag na. Ayan, malinis na yung mga bossing. Ayan. So, spark plug. Already palit na. Tapos yung ating air cleaner, wala pa tayong on hand na bago. So, bubugahan lang muna natin to ng hangin para luminis-linis ng konti. Airbox mga bossing. Yan, DIY muna tayo dito sa ating Duke. Bago tayo mapasabak ulit ng long drive. So, dapat ngayon may long drive kami papuntang Dingalan. Hindi ako nakasama kasi hindi ako sure sa kondisyon ng ating motor. And then, yung bumiyahe kami kahapon, may naramdaman akong hindi normal. Yung pagka sobrang init parang nadidelay yung hatak, no? Nagkakaroon ng delay o parang pamamalya ng konti. Ayan, so kailangan natin i-check muna lahat. So, ayan yung katawan ng Duke 390, ano? Magaan lang, no? Kasi parang mostly, parang tubo lang, oh. Yung mga bossing. So good so far. So good. Okay naman yung naging biyahe namin kahapon. Medyo haklit din. Ayan. Kasama ko ang silang big bike riders. Ayan mga bossing. Maya bubuhin na natin to at ititest. Kung under ba ulit. Charot. Yeah. Yan lang kuya. Yan mga boss. Buo na yung ating DIY PMS dito. No, so kinakabit ko na lahat yan. Te-testing muna natin bago natin talaga tuluyang buuin to, baka hindi umandar. Yan. Yan. Yun. One click mga bay, mandar. Mas gumanda na yung minor niya ngayon kumpara ko kanina or kahapon kaysa hindi pa natin nalilinis yung throttle body at yung mga spark plug at kung ano-ano pa. And so meron pa tayo isang gagawin dito, yung dominar. Semi PMS na rin ang gagawin dyan. Ayan, kalat gamit. So ayun lang mga bossing, bubuin natin to and then test natin kung merong magbabago sa takbo. Para pakiramdam ko meron naman dahil gumanda yung minor. So ayun lang mga bossing, hope nag-enjoy kayo dito sa ating short videos tungkol dito sa ating KTM Duke 390. Alright, peace sa inyo mga bossing. Huwag nyo sana akong kalimutan na supportahan dito sa ating channel para lagi tayong gagawa ng mga panibagong update na videos. Alright mga boss.